88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tals programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo dasayan kabuwasan. Makterion Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Kanyan technical control si Engineer Richard Ulandaya. Agunatan na Huwebes sa Pizza 5 at bulan na Hunyo 2025. Yada saray ulo na balitad lokal.
Jadulo na saray balitad lokal duaran lalaki akaluwatan. Shabu asamsam na taklay na uloy. Taluran driver sa impasilong at medical kayari na yan na aksidente. 38 anyo siya laki, siningkat at kason panagtakaw. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Dumaralo sa inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Taluran na awalaan na kaso ni Stapa na aristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jada balitad nasyonal, Senator Bato promotor ad no impeachment versus Sara. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kabataan Party List ipapasuspende sa proklamasyon to niya. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Erwin Tolfo Masinger jad NBI lapod OFW senior siya asalisian so savings to niya. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kung papatay at rebes lapod kat na bulos si aso una atagay unong at DOH. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Naplagod 5 na otoridad so sa 60 anyos siya laki kaya rin si Katoy siningkat jad bali na Umingan Pangasinan. Kinabat so nariston suspect at ngaranton na Fermin Carreño Advincula. Wala asawa dumaralo sa residente na Barangay Flores bali na Umingan Pangasinan. Si Katoy naresto basid biskag na warrant of arrest siyempre accept na korte makalora da kaso na robbery. Sa may suspect so inawit dya Domingan Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Taluran katao so inaresto da nanbiigan yung lugar lapod kaso ni Staffa. Sa suspect so kinabatag nga rana ya Darwina Marie Catalan Sevilla 30 anyo sa Mariquita online seller, residente na Barangay Bicol Norte, baloy na Bayambang Pangasinan. Jennifer Laruya Pasamonte alias Jean, 35 anyo sa wala asawa, residente na Barangay Arsadon, baloy na San Manuel Pangasinan. Tandina Donato Hobis, 67 anyo sa wala asawa, vendor, residente na Barangay Bulawit, baloy na Malasiki Pangasinan. Sa rayan na suspect so inaresto na pulis base biskag na warrant of arrest pa accept na korte tan si karaya wala da kustodiya na pulis. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 38 yala anyo siya laki inaresto na pod kaso na panagtako yan Barangay Poblacion Oeste Ciudad na Dugupan. Kinabat so nareston suspect at ngaranton na Dominica Imperial Fung walay asawa ang kapoy trabaho residente na abitlan lugar. Si Katoy naresto na polis Dagupan base biskag na warrant of arrest accept na korte makalanor da kason theft o panagtakaw. Sa may suspect siya nawit dya da Region 1 Medical Center ante siya nawit dya police station na piyan si Kato at impisok at karsel. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duaran lalaki akaluwatan na ginawan drug bypass operation ya ginawad oras na alas 11:07 na kabuasan yada Barangay Bulawan bali na Bayambang Pangasinan. Kinabat rin suspect dengaran niya Michael Gutierrez Kayabiab
33 anyos, Baolaki tricycle driver. Tan Marcos Manson Benitez, 50 anyos, wala sa vendor ng parang residente na barangay Amang Kusiling, Sur, Bali na Bayambang, Pangasinan. Asamsam nasaray impanulopyo puwersa na Bayambang Police 105 Maneuver Company Regional Mobile Force Bureau 1, yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Akumpiskada sa suspect sa pigaran na pirasong plastic sa siya, papanisyan na Cebu, 500 piso bilya genuine na inusare Bybas money, Blue Vivo smartphone, tan ambalangan TMX 155 tricycle, inusar na sa suspect. Sa tanya Bybas operation so atistiguan na representante na DOJ tan sa kabiyangan na barangay officials sa suspect tan sa ebidensya so inawit dyan the police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, dyan Radyo Pangasinan. Taluran luluganan sa nambabanggaan at oras na alas 7:13 na Kabuasan, agawa sa Occidente dyan National Highway na barangay Kayanga, Bali na Sampabian, Pangasinan. Sa involved drivers so kinabat ang ngarandan na Rosindo V. Lagmay, 29 anyos, truck driver. Daniel S. Sulis, 31 anyos, delivery van operator. Dan Jeffrey F. Kuyig, 38 anyos, private vehicle owner. Diyan investigasyon na pulis Sampabian sa may luluganan niya Mamay Juan ng Rosindo Lagmay. So unlikod ni Kawigin Pasen nan preno. So luluganan to niya. At biglan si Magbi. So luluganan niya mamanihuan ng Daniel Solis. Ligan niya sa may abitlan na luluganan ng Daniel. So ng preno. Si katumot sa bangga nasa may untutumbok luluganan. Ang pumat so asugatan na dabilan na aksidente bang balat sa taluran drivers simpasilong ni at medical examination. Balitad Kabuasan, dyan Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukalan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapagada sa balitad national, wadyan ni Repigaran Paymano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:16 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita.
Inamin ni Senator Ronald Bato de la Rosa na siya ang promotor ng draft resolution na naglalayong huwag ituloy ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ng senador na mayroon siyang mga pinagtanungan at pinagkonsultahan kaugnay sa pagbuo ng nasabing draft resolution. Tumanggi naman siyang sabihin kung ilan silang senador na pumirma o sumuporta sa kanyang draft resolution. Ang layunin ay mabasa ng mga kasamahang senador. Naniniwala si De La Rosa na hindi maaaring magpatuloy ang trial ni Duterte dahil sa kakulangan sa oras dahil magtatapos na ang 19th Congress. Hindi rin anya maaaring tumawid sa 20th Congress ang impeachment trial ng Vice Presidente. Sinabi ni De La Rosa na hindi niya kinonsulta o ipinaalam kay VP Sara na maghahain siya ng resolution upang ipatigil ang trial. Una rito itinanggi ng ilang senador kabilang si Senate President Francis Escudero na nakatanggap sila ng draft resolution na naglalayong ibasura ang paglilitis laban kay VP Sara Duterte. Tinawag din ni Escudero na scrap of papers ang kopya ng resolusyon na walang lagda ng kahit na sinong senador. Kabilang naman sa umamin na nakatanggap ng resolusyon sina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada at Senator Amy Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na tinatrabaho na ng kanilang kampo ang interim release o pansamantalang paglaya ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay VP Sara, na nakapanayam sa Dahig, Netherlands nitong Martes kasama ang kanyang kapatid na si Davao City Sebastian Duterte, na mayor ng Davao City, kinumpirma ng Vice Presidente na nakita nila ang ama sa ginawang pagbisita dito sa detention facility ng ICC. Sa kanilang naging pag-uusap, ini-update umano niya ito hinggil sa kanilang pamilya, sa kanyang kaso at sa katatapos na May 12 midterm elections. Bukod sa mga unang petisyon na nainihain nila na kumukwestiyon sa jurisdiction ng ICC, inaasikaso na rin nila ang pagkuha ng interim release para sa kanyang ama. Ayon kay Vice Presidente, mayroon ng provision sa Rome Statute, interim release na tinatrabaho na rin. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, ang pagdami ng bilang ng rabies deaths o yung mga pagkamatay na dulot ng rabies ay dulot umano ng dumaraming asong gala. Ayon kay Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, sa ngayon ay may 13 milyong asong gala sa bansa. Dagdag pa niya, ang pagbabakuna sa mga naturang stray dogs at cats ay responsibilidad ng local government units at ng Bureau of Animal Industry. Hinikayat din ni Herbosa ang publiko na pabakunahan ang mga alagang hayop at huwag ding mag-atubiling magpabakuna kung makagat ng hayop. Aniya, may sapat na bakuna kontra rabies ang Pilipinas. Nagbabala rin ang health chief na ang rabies ay mapanganib at maaaring makamatay, ngunit maaari aniya itong maagapan. Ayon kay Herbosa, ang rabies ay delikado at nakakamatay. 100% ang fatality sa mga kaso noong 2024. Pwede itong makuha sa kagat, kalmot o sa laway ng hayop na may rabies kung sakaling madilaan ang tao sa sugat, sa mata, sa ilong o sa bibig. Noong 2024, umaabot sa 426 ang rabies-related deaths na naitala ng DOH sa buong bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hiningi ni Senator-elect Erwin Tulfo ang tulong ng NBI para sa mga OFWs at senior citizen na naiestapa ng kanilang mga naipong pera. Sa meeting ni Tulfo at NBI Director Jaime Santiago sa NBI headquarters sa Pasay City,
Sinabi ng mambabatas na hindi alam ng mga OFW at senior citizens na lumapit sa kanyang tanggapan kung papaano hahabulin ang mga nanloko sa kanila. Ang mga seniors naman ay naloko ay mahina na rin para habulin o hanapin ang mga nag-estapa. Ayon kay Tulpo, hinikayat naman ni Director Santiago ang mga OFW at senior citizen na biktima ng mga scam na agad lumapit sa kanilang tanggapan. Ayon pa kay Tulpo, problema ng mga OFWs ang kakulangan ng panahon para magsampa ng kaso dahil kailangan agad na bumalik sa trabaho sa abroad. Pero ayon kay Santiago, may pamamaraan na daw para mahuli o mahabol ang mga sospek sa madaling panahon. Isang panukalang batas naman ang ihahain ni Tulpo pagpasok sa Senado sa July na magpaparusa ng habang buhay ng pagkakabilanggo sa sino mang mag-estapa sa ipon ng mga OFW at senior citizen. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nananawagan ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa COMELEC na isuspende ang proklamasyon ng Kabataan Party List at muling buhayin ang matagal nang nakabinbin na disqualification proceedings laban sa Gabriela Women's Party List. Ang panawagan ng NTF-ELCAC ay kasunod ng impormasyon na nag-uugnay sa mga grupong aktivistang kabataan sa armadong pakikibaka at mga kaso ng pang-aabuso sa loob mismo ng kanilang hanay. Binigyang diin ni NTF-ELCAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. ang mga dokumentadong kaso, kabilang ang mga post sa social media, pampublikong parangal at mga sinumpaang salaysay mula sa mga dating kadre na nagpapakita ng parehong landas ng dating mga lider ng Gabriela at iba pang kaalyadong grupo. Mas nakakabahala ayon kay Torres ang mga aligasyon ng sexual assault na kinasasangkutan ng mga lider ng KPL mula 2023 hanggang 2025. Hindi umano bababa sa 20 ang dumulog at nagsabing dumanas din sila ng parehong pang-aabuso. Binigyang din niya na kinikilala ng task force ang kahalagahan ng party list system sa pagbibigay ng boses sa mga nasa laylayan. Ngunit hindi ito dapat gawin daan ng radikalisasyon o pagtatakip sa pang-aabuso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na!
Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalion, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:28 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Araw po ngayon ang Huwebes, Pizza 5 sa buwan ng Honyo 2025. Tayo po ay magsama-sama sa pagtalakay ng mga maiinit na balita sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong ay parating na balita, mga hinaing, mga reaksyon, mga suggestion, opinion, at maging ang mga greetings ninyo, pwede kayong mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya doon sa globe number 0927-974-2784. Sa Facebook naman po, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ayan, aha. Good morning nga pala kay Gara Paiso Kasaklang. Ayan, nanonood sa umagang ito. Okay. Kapaborito Errol, pinagpipistaan ngayon yung yung inilabas natin o kaya yung program natin ng mga nakaraang mga araw dyan sa may Barangay Alibago, bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Yung kasi inilabas sa FB account kasi ni Romeo Honrado Fernandez Jr. Sa kanyang FB account, yung pinost niya ay patungkol doon sa yung Bigayan Blues noong nakarang eleksyon. Yung sabi niya sa salitang Pangasinan, Kupit Kod Navarro tan apit-pit apit-pit manay apit-pit ayaman impaway kula kanto ayamay agda inbunog id alibago kanto ay walad sika nasa iyo yung pira sinasabi mo na inilabas mo na yung pira na napit-pit mo. Duaran kintan duaray kintutan. Walay gabayton ibaga siguro tan. Walay pamapal sa anda siguro ya ng bulsa. Or walad si katong may kwarta. Di ba?
Nitrato to may kwarta, santo ibagan aman minala to. Tingnan nga natin na engineer, yung pinos ni ayan, Total walad kintan, walad Facebook. Ayan, walad Facebook. Yun, pangalan niya Romeo Honrado Fernandez Jr. Nita na Ayamay Kupit-Kud Navarro. So ibig sabihin, Vice Mayor Navarro ni kunupitan to ka kunoya ay. Tan apit-pit ayaman so impaway kula kanto. Ayaman impaway kula. Impaway kula kanto. Ayamay agda imbunog. Ayamay agda in bubunog. Nita na wa. Agda alibago. Malinlinaw ita na walad Facebook account. Aliwan fake news ita na. Mismo na Facebook account ng Romeo Honrado Fernandez Jr. itan. So gabay ito ni babagasirin at ni sang ni may kwarta sang in kento ni may pinicturean to ni may kwarta ni manay blue pera 1 2 3 4 5 libo-libo libo so walad si kato may kwarta kanyan atan at ken pampipistanda ditan at barangay Alibago at Santa Barbara, Pangasinan. Ito padad sa sikato. Itan ya kian. Ito padad sikato. Siyempre, imbaga to, ya ayamay kian kwanto, apit-pit ko kanto, ayamay kupit ko kanto. Kanyan, mapapa nagsirin ya walad sikato may kwarta, agaw man. Singain namin to, ya walad sikato may kwarta, ya kian, ibunog dawari. Kanyan Tuli pigararatan niya wala rin ang pupos dito ni taga ditan kuno at barangay Alibago. Siya nga samay ken amay sa kaya FB account mat singaran to Resel. Singa Resel. Say spelling to at RAS tapos space tapos amay SELL. So Tagalog to tay sel konto magbinta. Baka reseller matan. Magbinta. May pinos na nakalagay sa kanyang Facebook account. Makikita rin ba dyan? Hindi ko na kwan yun So isa nag-comment din. Sino ba itong si Resel? Sino ba itong si Resel? Ayan, i-text nyo dito sa aming hotline. Ano ang pagkatao? Totoong pangalan? Totoong pangalan. 0939-100-9931. Ano si Kwanto Jai, may ipinost siya meron siyang nirepost. Yung kanyang nirepost ay Kwanto Jai, itaryutan na totoo. Tanuan di no December natandaan da kayo kanto. May post inserto santo imbaga at saya ay kinargan to man ang caption ng Resel second to ay alaman so ibabagayo purok zone 1 isnab da kayo natan bawi tayo later akay mapaga mangkakasakit tayo lamot sa bagay sa ili na anto ya siguro yun may umbawi ta barangay election si kwanto ya 0981-5739 sir si Resel ay dating barangay secretary ng Alibago. Magano? Dati. Singa bigla kad sa atan. Text na 0981-5739. Sir, si Resel ay dating barangay secretary ng Alibago, Santa Barbara. Nag-resign sapagkat magtrabaho raw sa ibang bansa. Justified mo. Magtrabaho sa ibang bansa. Mas gabay ito ang kita mas balag. Iba nga naman pag nag-abroad ka. Pero ganito yan, kung may mga nire-repost ka o kaya may mga pinost ka sa FB account mo at yan ay isang paninira o kaya yan ay isang matatawag na libelous. Fake news, pwede rin. Fake news, fake news, pwede kang kwan dyan, pwede kang sampahan ng kaso dyan.
example ko lang hindi naman sa ito ang pinagsasabihan natin. Kasi sa nakikita ko medyo okay naman tong pinost niya, wala naman siyang binanggit dito. Basta si kwento mangkakasakit tayo lamot. Siyempre panamili lamot no December, barangay siguro. Anyari? Pero ito yung ibang post kasi ng ibang tao, kung ito ay paninira o pagsisinungaling, libelous o kaya fake news, cybercrime yan. Cybercrime. Pag ikaw ay inireklamo at kinasuhan, tapos si kaat walad punto ya umbuat ka, may magtrabaho ka sa ibang bansa. No ini danda kay no impawayan da kay subpina. Kaya yung patawag, tangka man paliwawa na delay lahat ay iyakar mo tabod. Kasi ayon doon sa sa batas natin, ang sabi niya doon, if a Facebook post contains false statements that damage someone's reputation, it could be considered cyber libel. Ayan. Ayun po yung kanya. Yung nandoon sa cyber libel. 'di ba? Ano ba ang kapurusahan? Marami 'yan. Yung ng cyber libel. Batay sa sa Republic Act 10175 ko hindi ko nagkakamali. May mga diyan kaparusahan sa naturang batas na yan. Sinasabi sa batas na pwede kang magmulta ng 500,000 hanggang 1.5 million kung ikaw ay napatunayan na nagkasala at pwede ka ring makulong. Ito, basahin ko lang to. Cyber libel in the Philippines. Under Philippine law ito sa batas tayo dyan. Atan may refers to the publication of defamatory statement through computer system. So ayan, sa social media, computer system yan. Ngayon, definition, cyber libel is defined as malicious imputation of a crime, vice, or defect intended kanto jaya, to cause dishonor or a statement tending to cause dishonor committed through a computer system. Nako, narito na yung consequence. Consequence. Ayan. Found guilty of cyber libel, imprisonment. Nakulong. Pero multa ranging from 40,000 to 1.5 million pesos or both. Ayan. Medyo mabigat po. Mabigat. At isa pa dyan, siyempre pag may kaso ka sa korte, na isa nang pa sa'yo, ay kung gusto mo mag-abroad, hindi ka pwede mag-abroad. I-hold ka nila. I-hold ka ng sa immigration pa lang. May hold departure order ka. Wala rin kaso. Wala rin in-file ya kaso. Kano aliwa kanin guilty. Wala in-file dan kaso si ka, ay agkwanta natuloy ka nid abroad. Lante, siyempre meron kang hinaharap na kaso So hindi ka pwede. Once na ikaw ay sinampahan ng kaso sa korte, stop ka muna. Huwag ka munang pupunta sa ibang bansa dahil harahin ka ng immigration. Kaya pag-ingatan ninyo, ingatan ninyo yung pagpo-post ng nakakasira sa reputasyon ng isang tao. Dahil mabigat po yung cyber libel. Mabigat po 'yan. Ayan nga yung yung sinasabi natin, yung mga gumagamit ng social media. Think before you click. Ayan. Ipag-isipan nyo muna kung tama ba yung ginagawa nyo. Tama ba yung ipopost nyo, no mangibusngaw ka, o magsabi ka ng saloobin mo at gagamitin mo ang social media, ay nako. At alam nyo ba na yung cyber libel, matagal na proseso po yan. Matagal po yan. Taon-taon po yan. Etong matindi dyan.
doon sa may taong, ito example ko uli, doon sa taong may utang sa'yo. Sana mo, si katulay walay utang ang san singilin mo via posting sa social media. Si kaya manisingil tudas mo. Palinirang puri yan. Tudas mo. Kanyan, iwasan ninyo yung ganyan na ikaw ay maniningil, tapos nagagalit ka, magpupos ka ng mga malicious, yung nakakasira sa isang tao, hindi mo pwedeng sabihin na kahit na ikaw yung pinagutangan, hindi mo pwedeng sasabihin sa kanya na yung mga mali, yung maling mga words. Kaya iwasan natin. Kaya marami pong ngayon mas marami yata ang kaso ng cyber libel ngayon, 'di ba? Na isasampa sa korte. Kaya iwasan po natin 'yan, malinaw po doon sa nakasaad sa batas. Dahil batas po yan, yung paninira sa reputasyon ng isang tao ay matatawag na cyber libel kung ginamit mo ang social media. Ingat sa pagpo-post. Kaya yung naman, pinost nitong si Romeo Honrado Fernandez Jr., hindi naman niya binanggit kung sinong tao yung kanyang tinutukoy. Ganon din si Rizil. Pero pag titignan mo, isa yung pinupunterya nila. Di ba? Yung isang siguro, yung anggulo na yan ay ano na natin sa mga nakakita. Si Karaleman judge no antoy gabay dan ibagatan unless i-delete datan. Pero na-save datan. Na-save dala. Ay. Kanyan na wala binensya. Kasi mas maong latay kini mandeng kila. No malabir kayo bilang dala nyo labir. Kumpurong tayo latay to gabay yung parengalan. Correct. Mas maong niman. Nasisati dala nyo social media mahirap yan. Ibang usapan yan. 0967-8452. Magandang umaga mga kapaborito. Nakikinig po ako dito, Alibago, Santa Barbara. Alibago. Ibig sabihin, ang pira ay hawak ni Mr. Romeo. Menta. Hindi namin alam yan. Hindi namin alam yan. Hindi namin alam yan. At saka wala ho kaming pakialam yan. Yung pinupuntuhan lang namin dito yung kanyang post. Yung kanyang post. Pero yung pera hindi namin alam yan. Hindi namin nakita kasi yan Hindi rin namin alam kung totoo yan o hindi. Pero nasa social media, nasa public nasa inkinto da publiko kato na sandalamat in-text jay. Tanungin nyo sa kanya. Hindi po namin masasagot ang inyong katanungan. Sa kanya na kay Mr. Romeo na lang kayo pupunta, tanungin ninyo. Punta nyo sa bahay niya. Total taga-Alibago kayo, di ba? Ayan yan. Kaya lahat ng mga naman dito, reaksyon, binabasa natin para wala silang masabi. Sandali. Ito, interesting mo iyan kina. Text Alibago lamat. Alibago. Ang tulay. Anong sabi? May listener titat Alibago natin Diyan po sa may barangay Alibago, balak daw magreklamo nung mag-asawa na against Edkinan Kapitan. Bakit? Bakit? Ito yung kasunod niya. Balak daw pong magreklamo ng mag-asawa na yung lalaki ay dating membro ng Lupon at yung asawa niyang babae ay BHW. Dahil tinanggal daw sila ni Kapitan. Pero napag-alaman po namin
na okay. Oo. Ay, babasan ko dyan, inikalda ko no, mareklamo. Pero ang Teka, may rason siguro. Baka naman may rason yan kaya't tinanggal. O baka hindi na niya nagagampanan ang kanyang trabaho. Second to dyan ay, Oo. ang nagpasok sa kanila, si Kapitan. Balat na panahon na kampanya, may Doon may sinuportahan. sinumlang to may okay. Sala na iso sinuportaan da ko no. Antayo kasi, alam po ninyo, yung mga barangay tanod sa yung mga barangay secretary o kaya anuman, nasa jurisdiction po yan ng punong barangay kung sino po yung kanyang kukunin. Kaya may karapatan din siya na magtanggal kung hindi niya nagagampanan yung trabaho niya. May karapatan ng kapitan na magtanggal at palitan ng iba. Dahil hindi niya incompetent nga, hindi niya nagagampanan yung kanyang trabaho. Akinabang kimot at sararate programa ng kapitan. Di ba? Dapat kung kinuha kayo ng eleksyon, binunuyo tayo kapitan. Binigan nyo may ginawa itong marakap at sisi kayo. Para pamilya yo. Diba? Sa programa, suporta, sinuportaan mo na LGU, duga? Correct. Ansan natan, sumlangan nyo, saksaki subusis yun dito na barangay, mang balot, nampa siwawing kayo. Antayo kasi tili na ang tutay kapitan mo. Okay, no, si mawawing kayo sa may imbanag eleksyon, bibilang at si Katoy analo. Gapay ito ibabagasirin, marakap so gagawin to. Marakap so patakaran to. Ta imboto na mas marakal iran butante. Wadtan so tiwala dan si Kato. Kanyan akapawil. Punong barangay o kapitan na barangay. Kanyan na siyempre may kwalante si kapitan may kapitan dito na Kapitan Chris Paraino, first timer. First timer. Pero ay bakal lante na mayoralty saksakay subusis da. Saksakay subusis da dito niya. Siyempre, sa ikaw anong kumilik, okay labat. No, so pay gabayon ibaan. Wala rin kandidato, okay labat. Saksakay subusis da. Natan, ay wala man nahihipaamot, sumlang to may sa nasawa. Doon may sinuportanda. Membro ilupon, tana BHW. Pasikreto. Pamanaya, dadanglan dami babagan ng kapitan, san irawalad basil. Okay, antoy grounds na gabaydan ireklamo yung kapitan. May impangkalda at may tanod. Sige, tapo mo ta. Siyempre, ilikanda kayo sa atan. Siyempre, naunaan at si tanod at under itan na sa barangay kapitan si Kato sumakulay yung mga lan sa rati barangay tanod ira inaso panreklama nyo yung kuno wala ramay aliwan ginawa na sa tay kapitan atalabat impagkalda siya si kayo impagkalda kapitan siguro katon na inikaldara mo may trust and confidence sa raya angga pula katon karapatan tiwala karapatan na sakay kapitan niya mansalat na aratan anytime ang inalada ka natan niya barangay tanod natan kayong basan saragdakan ikalan no aliway kagawam aliwakan permanente ditan kanyan na inersupan na reklamo mo diba? Kayo mat, siyempre, si Kato'y kapitan. Lante. Kayo umunurod si Kato, di mas lalo yung bunuon no watang kini ay. Amay-amay itan. Simple, delikadisya mo lata na ya. So, kenyo, eto simpre, kayo agininurso kapitan nyo. Por delikadisa, sikila ko mo sukusan o nalis.
At kayo uno-honor at kapitan nyo. Untan tutan. At mareklamo kayo, inos panreklaman nyo ay. Wala kayo dyan. Yan. At patanda kayo. Okay. Kanyan na di Tanad Barangay Alibago at Santa Barbara. At apigaryo so satay man post at satay social media. Tapenuntan at ang piano nalilingo-lingo kayo. Unsabi subpinayo kaso lamanaya. Asikaso yung labak. Asikaso yung malabat. Taaliwan amin pare-pareha so batik na utek. Lante matawa. No ararami arom at pampasensyanda kayo. Arami arom dagtay antano antoy nunot damot. Lante wa. Okay. Ang maganda na lang umiwas na lang tayo sa mga ganyang pagpo-post. Hindi lang diyan sa may Barangay Alibago, in general. In general, lahat mga listener natin na nanonood at nakikinig sa ating himpilan, dapat na iwasan natin ang magbigay ng mga mapanira na komento laban sa isang tao. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kaya Mayor-elect Patrick Agustin Karamat, yung kanyang kapartner din sa Sangguniang Bayan, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning din sa First Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Si Doktor, si Vice Mayor si Councilor Nestor Gabrilio. Ayan, o siya pa yung yung OIC na Mayor. Si Councilor Elias Villanueva. Belated happy birthday. Dito karaman Marcel. Agtaman. At naman na nakaabala nga si Councilor Elias. Lante ba tawa? Happy birthday, Councilor. Pero kaya dakal mapangaron si kato, dakal bimatin si kato. Talagang numarakap so gagawin mo, talagang aruan da ka mo. Tawa. Good morning mo, tadakinan Kapitan Saldi Bauson. Oy, natan, Huwebes. Basura nyo, ipawayo. Ayan. Kanto. Tantam si Kapitan Saldi Bauson at sakay saray idadayo damot. May close relationship to saray residente watan lapon si katot Mimila. Mimila pituyawan nyo, nasinggaran nyo, nakaruan nyo tulong, nakaruan nyo advice, amin latan. Watan la. Tano walay limad sa abong to, antatula. No ante problema. Correct. Wala tayo ibagayod sa sikato. No kaya to gawan to. Wala na problema sa ospital. Tasi ka to mismo sumangiba sa ospital. Correct. Talagang nakin may bisitaan to kaniingan sa ospital. Kumustaan to ka? Kanyan nakin bilabakad saya si Kapitan Saldi Bauson na Barangay Makabito. Good morning mo tadakinan Kapitana Marit Velasco na Barangay Banawang. Kabuasan talagang alas 4 nikimukaok sumanok. No pa naglilinis mo, cleanliness at barangay talagang nailaloan nyo mo si Kapitana yung mga daulo sa leadership tutan dumamot. Kumusta lamay laram? Kumusta lamay kinay? May pupus mo dito nay. May kapinsan to may laram na. Kapinsan to may laram. Timundal mo ala siguro tanggap mo lay pupus to. Kamot. Pigarata na kinay sako nan lapod saray kabkaabungan ipos mo
Nung mo maikin, Aromya Barangay, abun-bunton sa basura to, may wala. pambili bantatan, no, akolik tala at imposto, malinis na po, kanto, talaga saludo kami sa atin. Na talagang angga po sa maikin, balansi. Ditan mo na nang nangyasay pasaway labat si Laram. Ayon. Tawang papalinis sa barangay, si Kato, mangkargay basura, di ba, arap na abong to. Dugat, may bagam. Okay na. Ta siyempre agtuan nang irami managlinis. Agtuan nang Nayari. Agtuan nang irami managlinis. Kanyan agto kamat anang ning karoman si kinawayan to duma. Hindi, posible. Si kinawayan to ara may lako amo. To kalaba gabay ibano. Hay, si Ren. Hindi alaraman to ka? Alangan na kawayan to may kape. Yeah. Alaraman to ka? Di balita, angga po mo sunabalang ang gano kin. Lante, wa. Angga po pibabalita ang satan. Sa pibabali ang tadya, sa idadalam na saray taga-dita ng barangay Banawang. Ana? Maki Mapalakapak Soriano. Dita na barangay Jimenez. Mapandan. Si Kapitan Antolin. Maki, anting first name nun kin, na Kapitan Antolin. Ano bang first name? Text mo pa dyan, ito may first name na Kapitan. Piano na bati tajay na full name. Sa kimatan niya talagang impos-puso to, so panlingkur. Adala ng tamin sa net kinay. Sika to mismo. Sika to ang dulo na panlilinis. Nilinis ni Karayan. Kanal? Karayan lang. Karayan. Creek man Creek. Okay. Good morning ada si kayo ditan. Good morning mat ada kinan Sir Felix Domicilio. Siyempre nung nabilam tayo Sir Felix, watan mo si Sir Jeprel. Iraratan may tutuo ya ka antabay nan Mayor Carl Christian Vega no inarat olay minsan maturang ko ditan awa. May mga gustong idulog kay Mayor. Yung mga kababayan niya. Kasaba nan Sir Felix tan si Sir Jeff. Anta, ang niya kasabit kindi Mayor may problema at ariso madalan dua. Diba, marakapya, alam mo magandang pakinggan yun. Tapos mababalitaan na lang ni Mayor Carl na may mga problema pala na sa labas pa lang ng kanyang opisina. Siyempre, agla makaaromod nunuton ng Mayor Carl. Imagine tan, unyan sakbay. At malilibar la si Mayor Carl. Aantaan to ng sitwasyon na saray kabarangayan to. Ever since tan, magmula noong pag-upo niyang councilor noong 2019, nunutan ko nitan. Noong 2022 at mayor. Nag-mayor na siya. Noong 2019, first time niya pong tumakbo bilang konsihal at sikato at apalaran, number one councilor. Kanya number one met at puso ng Mayor Spandingkuro. Korekta. Sa pamilya to kasi ng saman, ang tutulong la. Balitado malaya at ay pamilya Vega at ang tutulong at balay na mapandan. Katunan, walay bimatik at sikara atan si Mayor Carl. Talaga na nang mumot. So, panangaron yung panang dadsara na pamilya. Kaya, maswerte po kayo dyan sa may bayan po ng Mapandan. Dahil nagkaroon kayo ng leader na talagang serbisyo publiko ang kanyang ginagawa. At saan na nang mo may dedikasyon to yaman trabaho Correct. Na may panangaro lalo lad napituyawan mo taputon tabulan to kumusta kayo? Ito yung problema. Di ba ang sarap pakinggan na si Mayor at Umbar Barangay sa nakatungtong turara may kabaluyan to. Actually, kintan so pa nagbisita doon tan pare Dennis may random unscheduled random. Sabi to barangay may kapitan nagtuantaingan may mayor. Nabalitaan to laba nalapoy mayor dya tani adalanan to wala rin mani istoryaan dito na sa kaya paso na tinundaan to kay istoryaan mat kwanda. Kanya na dyan sa may gagawin to marakap ya serbisyo at bali na mapandan. At nanunong ng mutitan na sara may nandurumaran ahensya ng gobyerno kanyan si Kato at iitdanda na sa may awards. Yung parangal po. Parangal. Po nabibili yan lalo na galing sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno nasyonal. At dahil sa mga natatanggap na parangal at mga nakikita na mga ahensya ng gobyerno, dumarating po yung mga
yung mga pundo para sa mga proyekto. Ayan po. Kaya congratulations po Mayor Carl Christian Biga yan sa bayan ng Mapandan sa magandang ginagawa mo dyan sa bayan ng Mapandan. Gina Estuista de Guzman. Good morning, Sir Kwanto. Oy, Bernard Antolin. Bernard Kapitan Antolin. Bernard Antolin. Ang pangalan niya pala. Okay, si Kapitan dyan sa may barangay Jimenez. Mapandan. Umpaw kami. Dasara karoman ni Ram balita impormasyon kaya rebat. Hanggang 7:30 po kami Kaya rebat na pigaran pa imano. Putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Gusto mo ba ng bagong bangka? Padalangin yung kwento at sumali sa pabangka ni El Capitan. Baka ikaw na ang susunod na maswerteng mapipili. I-check ang official Bostik Facebook page para sa iba pang detalye. El Capitan Marine Box, gawaan ng Bostik. Promo runs from April 11 to June 23, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat. Palaban sa tibay, palaban sa buhay. A bright future awaits you at Futura 1, Dagupan's first master plan condo community. Avail of the promo price with 4% discount. Reserve now for only 20,000 pesos plus 2 valid IDs. Studio unit starts at 6,380 pesos monthly. 2-bedroom start at 11,784.58 pesos monthly. Start your investment today. No spot cash down payment. 0 interest. Contact Millicent Fermil Paras at 0908-869-7745. Futura 1 Fora Dagupan. Your best value modern city home. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika wag sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang
Paborito? DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito? Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:07 na kabuwasan, paipatuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakakolop yun ada sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Tan siyempre jada technical control si Engineer Richard Olanday. Uy, wala may palapag na Department of Health Secretary Chodoro Herbusa. Yasatay idadakkel na ipapatoy adaket-ket na aso ya wala rabies to. At untatagay ko no. Arata na ramay bulus si aso. Atan sa problema Nararatay bulus ya atiwil. Anto? Atiwil aso. Wala ra atiwil no kasi na atiwil. Linom. Wala ra yung tan. Lanteo Alam mo, napakadelikado po niyan Unang-una, yan yung rabies, makakagat, manusil na motorista. Ay, delikado na delikado dalan ta, natalapos mura, narisgo ka. Lante, unong adda palapag ng kinlante, Secretary Herbosa, at awalaan ko nun at 13 milyon amo. So, bulos si aso adbansa. Mangkalawak lante, paano ito nabilang? Ang piano, nabibilang to Attendance check ang okay na sana yung balita Pero akin balot yung bagato ng pigara bilang na aso Lante, kinarami aso palande, bilang to bilang to may aso, nayari Mr. Superman, si Bionic Eye. Nanbabasang ko lang dito na balita. Tanargal ko lang din manat. Ninibasa mo. Okay, kung wali Bionic Eye amoy Secretary Herbosa, tatoy bilang nasaray. Yan, aramay aso, ya bulos at karsada. Bali-bali lang tiya, ibabalita talamay. Ate, bulos siya aso ng galay karakul. Anong binila to may figure? Taga siya naman nun, dudugalun ta ka. Okay, 13 milyon. Ang alam ti figures to kanya si Kwangkot ay Bionic ay amoy kasi Secretary Herbosa. Kasi no say to nanang muso datos. O dino niya ay matay. Walay census, walay PSA. Paano niya matay? Ang piano si Secretary Herbosa, inggan tumatray aramay DOH edlek sabi bilang niyo para tabulo si aso kanto. Okay yakin iraramay. Kasi mambilang at barangay. Niyari Naray BHW. Kasi no si Katuso sa may ang itera datos wala si Renzo sa may fax to. Di bali. Okay. Pula na mo natano niya. Natin datos to. 13 million niya bulo si aso. Natano niya ay nakaukulan niya sa local government units. At kinot may nang kalokla barangay aramay barangay officials at wala laylayad sa atin yung amo mo itali mo. Hindi, aso itali mo. Ay sorry. Siyempre bilang si kaso making kayaryan nasa tay aso at nupag may tulungan kamot. Magano Tano wala may abalitang kulantit. Aso to. Nung agtula aso? Si katutan lante. Namaliw agtula gawa may aso? Si katutan lante. Siyempre, unya ay. Responsibilidad na making gawa te aso makakakit. Correct. Responsibilidad na local government units, tansara barangay official.
ipatuntun, may dugan loy. Di ba? Batas na po yan, Batas, existing may po batas yan. po yan, ha? Delikado tay ken atay rabies, awa? No, sika akit-kit ka na sa tay aso. At namawa, may nakakalungkot po yung lumabas na naman sa Facebook. May ugaw. After 9 months. Saan kanangan na sintomas. Akit-kit manaya. Tamay kwanto may ugaw. Ayoko pang mamatay. Kwanto? Lantewa. Natan, wala ba akit-kit manaya? Taunong sa may balita ni man, no sikat akalmot. Sa pusa naman yan, pusa. No sikat may dinildilang kay aso. Ilong, mata. Tanggad sa may sugat mo. Ya ata niya asot uli rabies to ay todas mo. Pero may pet lover kasi, may responsible responsible pet owner at ipapa-una-unaan, ipapa-injection damay kiyan, may alaga. Aso da, marakaptan. Tapos aamosan da, agaong papaway na abong. Ato nun, ano nang kubalot na may asodan alaga at sisilamutan to may ugaw. Aman ang gapi rabies to man. Nga po. Siyempre, na-injection na no, walay untang kon alaga. Hindi ko hayaan na dila-dilaan kung gabaya kin ang ubanak na aso pang mami ang ubanak na misis ko kanya. Mami man si Tukong silamutan to maatiwala. Okay lang ba? Si Tukong. Si Ken may si Tukong San Vicente. Sinilamutan to may ason atiwal. Si Tukong mandoon. Ang pera bisto man kasi. Konta bala. Pero maditay sang ito ba? Nakan, unong Department of Health, 100% so fatality kuno. Ibig sabihin, pag ikaw ay nakagat, ay talaga at hindi mo na ipa-inject agad, 100% fatality, mapatay ka. Mapatay ka. Ang gapoy tambal to lati rabies. Correct. Tana, unong adda kinan na lata na, anong kimagkatla. Unong adda kinan kalante si DOH Secretary at walaan na 426 rabies related sa may 2024. So, gabato ni bawa kasi rin dakil. So, sa may nakikit-kit nasatay aso. Nga ay, may unsusublay irang babasaan mo ditan. Kiyan, medyo aga kompormi. Kina. Tapos ibaga to labat, maraming gamot na injection. Alagar ka. Para anti-rabies. Si katutalante. Sublay ko satan, alawan libre. Iya mo da. Unya ay, sa local government units, mampupurchase na tambal. Kina gira makapamporchase na satay ken may anti-rabies. Anti-tetano. Dapat mampurchase so LGU. Tapi nung tanat no wala raya so na kikit-kit na aso. Undok po gira ada sa RHU at walang tampol so instant bakuna. Wala LGU balitang ko at ibagadan ang gapo pero walay inya singer to may sakay maksil impaway damot. Impaway da. So wala palakasan sirin. Impawayan darekin anti-rabies. Wala palakasan. So nagagawa ditan. I don't know. Kasi atay king kasi atay tambal, atay vaccine, at mabitan. No nalilingo 1,500. 1,500. 1,500 or 2,000 na mo natan maimpiga kan inject. Mamilo. Ano mairap si bilay mo ang problema dyan, no wala isali mo, mga liw ka. May unaan yashot mo sa kilabat. Masulok man. Laan to man Lante. Adi aper dila. Natan. Sa gagawin dara may arom, ya hospital, no kakaso, mampainjik ka, mananap kay ibam. Panpaldo anyo. Panal mo mo magano may kapitbahay may pagkakutapaldo kami kamo sir. Nagkar ka. Sikatutan so aliwa kiyan may bakit may ganyan? Lantewa. No, akit so aso agula
Kiyon, amay panaanap po na amay, kiyon, amay akit-kit met yung Saan kapara niya to. matay? Akin si rin man lako rek yun. Daka amay dyan sa kaya Dapat no one no shot good dapat for kan. one shot. Oo. Iraraya yung manggagawa ingan ay. Nakaukulan na kintan. Mananap ka ni kapaldoa mo ay. Hindi nakaukulan niya ka nalabat sa mesakay Lante. Kiyon, turok. Paturok ganto. Turok mo. turok mo. Amay ken injik mutan injik. Kanyan aside sa LGU, walang manaya so sa may kinapil health exatan. Kanyan available itan niya tambal. Available. Ni kuanan Secretary Herbosa, maraming gamot. Maraming gamot. Nasaan yung mga gamot? Maraming gamot, pero ang tinatanong yung libre. Kaya nga Ay gobyerno, may pondo naman yan eh. Kaya nga. Balbalog sa pondo yung Department of Health. Isang wala ni LGU, wala mag-purchase material, kaya wala matsupundo da. Wala pondo damot. Kanyan nakaukulan si rin niya atan at gawaan na sa kaya LGU so sa atin man-purchase na sa atin niya tambal ya parad sa may akit-kit na sa atin aso may anti-rabies vaccine tapi anong tanot walang tampol instant ya demanda ba ni aretsyo at na-injikan lang tampol ay no pabayagan mo ni tanay iyakar mo ni darom yung hospital tanay antoy pagmaliwan to may kinoy may pasyente oy untan tutan yung rabies naman hindi naman kaagad-agad yan eh pero ang importante magpaturok ka kaagad-agad mampaturok kang tampol correct na anti-rabies dan anti-tetano kanyan si katutan nanti natan umpawultad sa may kiyan may arate aso iya bulos antawalamat iman suloy na amay Republic Act 8485 atay Animal Welfare Act tatawagan at sa gamay ito ibabagatan at nakaukulan niya alagaan mo iaratay ayop mo arate asom aliwan saratay aso at bulos na yung mga hayop na tapi na sigurado sa yakin wata na akar-akar maging responsable naman po yung mga may-ari. Correct. Pero nung tanot tekin agyan makakit-kit na siguro so kapakanan na sa publiko kasi idsatan. Yung hayop ang gano'n ang tibagayon mabait hayop pa rin yan. Correct. Hayop nin sansyatan bagayon andito agata mga kit aso nin sansyatan lante natan amay akakit-kit itan wala may batas idsatan malamat amay antay ano ka na kay nalilingo Republic Act 942 at may Anti-Rabies Act of 2007 sa kwanto ditan wala raman susara may ken may multa may multa tamol mo lang mo tirarate andi imbalig net imbalig das multa dyan sa may abilan na batas arata irresponsable making kayarian na aso anuman bilang at agdagabay pabakunan arata garami cooperate pabakunaan simulta to 2,000 hindi mo malag pero atan akakit-kit iti aso yang gapi bakuna to pigara multa 10,000 sa tanat kilomet akakit-kit itay mismon aso may making kayarian at agtugabay tulungan may biktima 25,000 piso unta aso tanay agkutan aso agtula aminan natan agtula aminan natan amay amay aso at agto intaker agto intaker agto kulong itaalaga ton aso wala mo itong manaya 50,000 piso siya tipot wala la kasi so namumultad satan amay-amay sampulan nyo si rin correct atan niya ang ipanat yun
Lante. Ngilab. Kanyan na si katutan natan. Amay-amay. So saratay stray animals o aratay aso. Stray animals. Stray dogs. Stray dogs. Wadtang ken. Delikado lalante. Pasintabi sa mga kumakain no mantai-tairad dalan iratan. Manamot sa problema. Kapanlinis to may kapitbahay mo. May asom pimaway. Siniritan to lalante may dalanan mo. Imbugis to ni. Antayo, atay yung dumi ng aso. Nakakapagbigay po ng sakit yan. Anong sakit? Yung mga roundworms, yung bulating... Marami. Instant cure. Instant yung parasites, Instant napilay ka. Hindi, wala may talagang lateral yakin eh. Hindi, talpa ka mo, magkilay ka. Ganyan na, Ken. Wala ray naalan sakit din satan lalo no atalpa ka mo ngapi chinilas mo ngapi sapatos mo wadtan laman aramay hookworms si tatawgan ringworms aratan so ken atan at limad loob na laman mo nayarin si ka at mampitang ka nayarin si ka at nawalan ka nasamay muscle pains pansakit na sa te ulutan arum nira so nakimud satan natan mayamay so samay atay tayak kaya atay itsa amay dumi ng aso sa mga kalsada dahil nga maraming mga askal asong kali pagalagala pigara dakil kuno 13 milyon so bilang nan sekretary Herbusa kanyan si Kuan Kulanti Bayunik ay amuya si Sekretary Herbusa dapat may king regardless no pigara mo te figure ay ibabaga to pero to the fact undadalang kad sa kay barangay sa nanuneng mo may aso sa kay manad sa may ibabagadan kin atayak lantewa okay kanyan asikaso yo yaratay aso yo itakaryuratan tapen aga makaketket nasaray totoo ayan good morning dakinan akar na Pangasinan si Kwandalan tiyat ni akawat na kimatiya balay paltog akawat na balay paltog matiya duara duara so empawit dan si sikato anon dan antay anta amay ngaranto at ken kabat lante karna Pangasinan anon dan antay abong tutan niyarin na ken siguro sinurveillance damot niyo sa abong tuya kanyan akawat imposto karuman aning nengko abalang ko pira padala yung para bala padala okay, wala reaction dyan si Kuanan Alma Ramos, how I wish that the government will come up with a more compassionate and holistic approach on this matter, especially that is not the dog's fault kanto and that there are homeless dogs since birth kanto yung pasok lang mo ditan mekin lante may irresponsible people manalaga ka mamanaya kaya lante Fred de Guzman, may question lang po ako kasi asawa ko nakagat ng aso pero itinanggi ng owner na sa kanya yung dog ano pong pwedeng gawin kasi ang vaccine kanto ararate kakaabay yo sikara sa mga ibaga na sapata na aso ula kay barangay official ula kay barangay aglapigan si kapitan at masilod papatugan ipaway day tambal at RHO correct okay Roldan Mejia the LGU are responsible to capture stray dogs kanto nayarimot taginawatan na din kayin so amay urulumura may stray dogs ara may stray dogs urulan hindi padundon wala man dundon wala raraman wala man dundon elek si manager
No wala man dundon. Na si manager amay kini amay bulsa sumoy. Ashtray cigarette ko no. Ha? Ashtray cigarette. Duga. Si Ben Gab, si Sir Ben. Good morning, sir. Maabigya kabosan amigo si kwanto jay ng Sir Ben Gab. Tuatan. Iyamot da atatapis kanto. Rarami man aaso siguro ya pulya ng dati aso da. Okay. Kanan Sir Ben Gab. Si Julian Fernandez Hoson. Good morning mga sir dito sa Kalasyaw. Good morning mat. Dito na bali na Kalasyaw. Banji Francisco. Kung ang aso ay nakatali sa loob ng bahay nila tapos nakakagat ng bata, obligado ba ang may-ari sa lahat ng gastusin? Yes. Sa lahat ng gastusin. Ha? O kung wala yung aso niya nakapag-alagala, di wala siyang gagastusin. Hindi, nakatali sa loob ng bahay. Ay, nakatali? Nakatali tapos nakakagat daw ng bata. Ay, agisirin ito, may ugawat. Tapos, sagutin ba lahat daw ng gastusin ng may-ari ng aso? May tulungan lang. Ano na yan, i-consider. Hindi, kasi ang kwan dyan, kasi nakatali eh. Hindi. Nasa loob ng bakuran. May batas po yan eh. Batas din dyan eh. Nakapalob doon sa batas yan eh. Hindi, pwede na mo lahat batas. No, amay tuo ya makinggawa at walay kasi ito mapanangasi. Taugaw mo manay. Responsibilidad din siya na sa may. May tulungan lang. May tulungan. Pero I think aga na obliga. Aga na obliga. Kasi una-unaan wala loob na solar. Kumadwa wala solar akatakar ni. Katon kintan siguro nayari ton hindi kasalanan to te anak yo kanton sa may lante. Jeffrey Sulis, kasama po ba ang sa batas na ito ang pusa? Salamat. Nakasama kay batan. Aso pusa. No si akaguyang mo sa sikat dug. Dumaman. Si Ninita Gubatan, taga Sampabian siguro o taga Mangaldan. Bakit po kung bawal kahit saan ka magpunta puro dumi ng aso? Kasi nga po yung batas na yan ang gapoy pangil to. Dito sa amin halos lahat ng kali dumi ng aso ang nakikita sa daanan. Salamat. Si Kungkong yun ditan, si Kapitan. Lante. Barangay official. Okay. Si June Costes, good morning. Si Yayo, Yoko, Batutay, Cecil, Naarumanla. Amber, Tangerine. Narumay kinto. Naarumanla binati to. Oo, si Kapitan Bob, 25. Good AM, mga guwapo. Yari si komparita Kapitan Bawa. 0927-4186 si Kwanto Jay. Good DM sir. No bawal sumanpatoy na aso sa ipatoy yan amay. Mulay tutuloy ta alimaong tan. Gawa si kamot aliwa. Supil kan talaga. Sige. Antes tayo na good morning at saraya aramay mambaban to Facebook live. Thank you po sa inyong pag-antabay. Antoy, yung latilat abasti. Ayan. Opening to natan. Watch out for the reopening of Abasti Tapwak on June 5 natan. Today. Buy one, take one sa first 50 cups. On the opening day natan Abasti Tapwak nasa second floor ng Metrobank near Lyceum Northwestern University. Ayan. Hanggang po maladlaw yung oras tayo na programa na maabig ya kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mga pataner tanong po na buwas sa kantabayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Tangkay ba mo, dito na technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan, suntumbok yung programa ng kapaborito RG Jimenez. Dan si kapaborito Joseph Kanilang Bakan. Ayan. Diyan na ba? The DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kami